Good news mga kapromdi. Hindi pa naman bumabalik yung mga halaman ko sa pagiging sa dati niyang anyo na napakaganda. Pero ngayon mga kapromdi, dagsa yung mga nagbibigay sa akin ng halaman at mga rare pa, napakaganda at siyempre natutuwa ako kahit hindi ako humingi, binibigyan nila akong kusa. Minsan tinatawag nila ako doon sa garden nila, ini-invite nila ako sa bahay nila para papakita yung kanilang mga halaman. Tapos pagbalik ko, yun, binibigyan nila akong halaman. Saka bukod yan, nagdadala rin sila ng mga halaman dito sa bahay ko kahit hindi ako humingi. Kaya tuwang-tuwa ako, syempre yung mga binibigay nila sa akin ay mga rare. Yung mga exotic plants na nasa kabundukan na hindi natin nakikita sa ating mga bakuran. Kahit sa mga plants sa market, walang mga ganon. So, ngayon marami na akong rare plants kaya papakita ko sa inyo kung ano mga binigyan nila yun. Siyempre nandun yung mga allocation na sikat ngayon. Ah, Tapos mayo pa sa mga talagang araw ka ni mag-collection araw na iba-iba bagay ni. arin. Araw ka na mo. Saan man? Duman sa tingtingon. Sa tingtingon. Yeah. Ito yung rare na rare na alocasia. Yung pula or purple yung ano niya, tangkay niya. Isa sa pinaka-rare. Rare sa amin. So, hindi ko alam kung rare sa inyo to. Nabibigyan ako ng friend ko ng kalatia na rare. Yan, kalatya. Kalatia. Magayon siguro na iinitan nga na magdakol. Iyo. Dahil pa kay siya, naggagamot pinilipat ko Oo. Bago lang yan. Iyo. Dawa sa rugod gana buhay na. Eyo. Sasakoy nga nagharagad sa salaman tigko tatao ko. Pero lang. O kasi ano, May Ra- hadog mo kanin man kay ate bilog. Arog sa kaniya, arog man kanang. arog man kayan. Niya bilog. Eyo. Ang apod gay, ang tawag siguro diyan no, rattlesnake. Iyo gayod. Kaso lang pag painitan mo, nganing magay ng kolor. Ito nagputol. Naputol. Ay sayang. Mayo na. May ugat, sayang man. May bugat. Ayo. Itusok mo sa na baka. Araw mo na itig. Wow. Ito meron akong bagong kalatia. Kalatya. Sana dumami ito. Dalawang variety ng kalatia yung nahingi ko ngayon. Tapos, meron pa pala doon sa kabila sa isa. Hinihinagad ko makadit. Yung iba man Kalatia man an. Iyo. Parang igwa akong tinaon ni Joy. Kadakol kan si Joy, Darakula. Ay na. Oo. Padawan nga ni kong Joy. Nakatay. Muya mo ka na. Ayan ang wala ako niyan. Madali bang buhay niyan? Iyo. Ibitay mo na. Ay ba na. Sa bunot, no? Oh, sa bunot. May gamot na ni sigurado. Hmm. May gamot na. Nakarami to. Kamot kang burakaan. Arin. Muya mo kaan. Arin man. Ano yan ng orchids. Ning orchids na eh. Pagkahamot kan burak karon sang pagita. Iba yan? Kadrakula burakaan. Kadrakula din ako. Tapos talagang grabe ang minaburak. O sige daw, sa ron tangkay. Tiglagan sa namang bunot yan, no? Oo, buno. Bibigyan niya ako ng orchids. Tingnan mo. Pumunta na ako dito, tapos kusa niya ako binibigyan. Pag talagang mabait yung tao, bibigyan niya rin. Kusa lang binibigyan at kusang may dumarating. So kasi ako ginagawa ko rin yun sa bahay pag may pupunta. Tinatanong ko kagad kung ano gusto. Oh, may orchids na naman ako. Sanggumay. Ano English ka? Basta sang gumay. Haloy man mawala ang bura kayo Iyo aloy. Oh, may bago ang orchids. Lagpasaron si Mana. Mahamot. 1 week. Mahamot. Ano yung maganda ni May? Paubuso na magahopi mong haragad. Alocasia rin siya. Mayo ka pakaan. Mayo po ka iyan. Maya mo magpakaan. Dawa sa ditsa na May. Ayan. Humihingi ako dito ng alocasia. Pero kaya Ayo. Not bad. Ang dami kong nahinging halaman nung nag-visit ako sa mga friend ko dito sa mga
kapitbahay ko dito. Ito yung additional sa aking caladium. Tapos meron din akong rattlesnake na kalatya. So rare. Alam ko rare itong rattlesnake na kalatya. So rare siya. Tapos another variety ng kalatya na variety ng kalatya na rare din siya. So medyo dumadami yung halaman ko dito ngayon. Tapos ito yung coral orchids, parang ganyan. So nasa kahoy. So ito rin yung paparamihin ko rin siya. Tapos itong orchids, sabi napakabango raw ng bulaklak nito. So pag binili ko to sa talagang nagbibintang, mahal nito. Yung bulaklak niya raw ay kulay puti at napakalaki, tapos super bango. Tapos meron din akong another allocation na nagbigay sa akin. Yung kagawa dito sa akin, binigyan niya na akong allocation. So maganda ito, parang kulay, nag-iiba-iba yung dahon niya. So ayun, tapos meron din nagbigay rin sa akin ng chrysanthemum. Ito, ang kulay niya kulay puti. Tapos ito yung mga kadalasan natin nakikita sa mga malalamig na lugar. So sabi niya dapat doon nainitan to ilalagay sa mainit na lugar para mapula yung kulay niya. So yun. So napakarami kong nahing halaman. Sana babalik-balik ako para maubos yung mga tago-tago nila. So yung isa, gusto niya akong bigyan ng marami. Ako lang ang umaayaw kasi wala akong mapagtaniman. Kaya yun, halos wala naman akong pagtaniman kasi talaga dito. Kaya hindi ko na tinatanggap yung iba. Ito mga kapromdi, pakita ko sa inyo yung mga binibigyan nila sa akin na halaman. Nakakatawa kasi kahit hindi ako humingi, binibigyan nila ako. Talagang dinadala dito sa aking bakuran. Ito kapromdi yung isang alocasia na matatawag ko siyang rare kasi maraming alocasia dito na yung tangkay niya ay kulay green or yung tinatawag na puting alocasia. So ito ibang klase, medyo batik-batik siya, tapos yung niya, yung dahon niya, iba yung mga nabibili yan sa market kasi. So ito yung dahon niya, iba. Mayroon din akong kulay green ito na binigay din sa akin. Kaya nga lang ito yung may pagkahawi, yung tangkay niya may pagkahawig sa Alocasia zebrena. So napakaraming binigay sa akin. Hindi lang ito. Tapos ito pa yung additional sa aking ito ang liit-liit pa. So binigay din ito ng kapitbahay ko na yung mahilig sa halaman din. Ito yung kind of caladium. So ibang klase siya. Maraming caladium dito pero ito ibang klase naman. Maganda sa pag lumalaki siya, lalo pag nainitan, nagiging kulay pink yung kulay niya. Tapos ito naman sa tabi niya. So hindi naman ito rare, nakikita ko to palagi dyan sa pag lumalabas ako, lalo sa mga gilid ng ilog. Maraming ganito. Tapos ito yung pulang ang tawag dito, yung may amoy na dahon, pula yung tangkay niya. So bibihira din yung pulang ganyan. Karamihan kasi dito yung kulay brown, tapos kulay green. So yun ang marami dito. Ito pa kapromdi, ito hinatid talaga ito sa akin. So marami akong nakitang snake plant. Alam ko snake plant ito, pero sobrang laki niya. Maraming snake plant marami nga akong snake plant, pero hindi ganito. Ito napakalaki niya. So parang jumbo or giant. So binigay ito ng friend ko. Tapos sa katabi niya naman, ito ibang klaseng philodendron or monstera. So yung karamihan kasi sa monstera, yung malalaking dahon, tapos yung parang tiger na parang dahon ng niyog yung niya, or minsan yung hiwa niya sa kabila, dalawang hiwa sa kabila. Ito parang daliri siya. So lima yung lima yung tangkay niya na dahon. So pero nakakita na rin ako nito, pero kaya natutuwa ako kasi hindi na ako kailangan pumunta ng bundok kasi binigyan na nila ako. Tapos ito yung Alocasia zebrena. So binigay lang din ito sa akin. Alam ko mahal ito, pero dito kasi
simula nung mauso yung alocasia, talagang naghunt na sila sa mga kabundukan. Napakarami nilang nakuha. Kaya halos lahat na bahay dito meron. At binibinta lang nila ng 100 yata. 100 pesos, ganyang kalaki. So ako, hindi nila ako binibintahan kasi naghihingi sila ng halaman sa akin. Kaya ang ginagawa nila, binibigyan din nila ako ng halaman. Tapos syempre, may bago akong isang calathea na rare. Ito. So binigay rin sa akin ng kapitbahay ko dito na kaibigan ko rin. So paparamihin ko na siya. Tapos ito ka-promdi. Ito na kakatapos niya lang mamulaklak. So hindi ako masyadong naakit sa bulaklak niya pero bagong halaman din siya. Sa tabi niya naman, ito yung anong tawag dito? Yung bago kong halaman. Begonia. Begonia yung tawag dito. So maganda rin siya. Kaya natutuwa ako kasi punong-puno na yung garden ko ng mga halaman. Pero yung mga dating halaman ko hindi pa siya nag-grow. Kaya lang napalitan siya ng mga bagong halaman katulad nito. Yan, parang damit na pangbabae. Ito pa ka-promdi. Ito alocasia rin ito. So pag lumaki to maganda siya, yung makintab yung dahon niya. Kaya lang maliit pa siya, medyo bata pa siya. Binigay din ito sa akin ng kaibigan ko dito. So yung tinawag niya rin ako sa bahay niya, tapos pinapunta ko, pinapili niya ako ang halaman ko anong gusto ko. So ito binigay niya sa akin, isang ori ng alocasia. Ayan. So pag lumaki siya, kumikintab yung dahon niya. Parang yellow green ang dahon na makintab. Tapos ito naman yung sa tabi niya, yung calathea. Hindi ko alam yung brand name nito, basta family ng calathea. Kasi meron ako nakita na calathea rose. Parang kamukha nito, kaya lang ito parang hindi bilog yung dahon niya. Kasi yung calathea rose, bilog yung dahon niya. Ito hindi. Saka maliit pa siya. So ito pa mga ka-promdi, marami pa rin ako dito. Ito yung alocasia na sinasabi ko na ibang klase. Yung kaninang pinakita ko kasi, alocasia rin yun. The same yung dahon niya, pero magkaibang variety. Kasi yung katawan nito, yung tangkay ng dahon niya ay kulay green. Yung isa, kulay parang brown na batik-batik. Tapos, ito naman yung bago kong halaman. So, yung dating pinakita ko sa inyo dati na parang buntot yung bulaklak. So ito na siya ngayon. So binigyan din nila ako ng isang baby na chenel ba yun? Or yung fox buntot pusa na tinatawag natin na buntot pusa dito sa atin. So ayan, lumalaki na siya. So waiting for grow para makita ko yung bulaklak niya. So mayroon na rin ako at least. So ito pa yung isa sa pinaka-rare na nabigay sa akin na halaman. So ito yung alocasia rin siya, pero ibang klaseng alocasia. So may pagka-alien yung dahon niya. Yung dahon niya napakaganda ng texture. So hindi ko pa alam kung anong pangalan nito, but it's a kind of alocasia. A variety of alocasia. Ayan. Napakaganda ng dahon niya. So, ibang-iba siya. So, yun ang pinaka-rare ko dito. Tapos, syempre, meron sa tabi niya. Ito rin yung elephant ear alocasia. Ayan, bagong bulaklak na siya. So, ay dahon. So, actually, ilang araw lang to binigay sa akin. So, tinanim ko siya dito para maganda. Hindi masyadong nainitan. Kasi alam ko, yung mga gusto nila yung hindi masyadong mainit, kaya dito ko siya tinanim sa gilid ng aking kubo. So ayan. So ang dami-dami kong alocasia na variety dito. Siyempre meron pa rin ako ditong isang alocasia na sinearch ko to sa Google. So natatamaan kasi ng araw. So rare siya. So walang mga ganitong na alocasia dito sa amin. Masyadong ng araw, mainit.
So, pag nung sinearch ko yung ano niya, yung kind of variety, kasali siya sa mga rare. So, wala nga rin ako nakikita ng ganyan dito. So, nag-isa lang siya. Tapos, ito rin yung kalatsa na bago kong halaman. Another rare kalatsa. Pero, nagtatalbos pa lang siya. Kaya, medyo gusto ko alagaan siya ng tudong-todo kasi sayang pag nawala siya. Maganda pa naman. At mayroon pa ako ditong another rare na kalatya. Ay, ito muna mga kapromdi. Ito bigay din to sa akin. So hindi na talaga ako nagpapagod para maghanap ng halaman. Parang nakita ko ito sa parang silver splash. Basta something na pangalan na may splash. So maraming binigay sa akin, parang napakahaba niya, tapos pinagputol-putol ko, so nilagay ko sa baon ng niyog. So 4 na baon ng niyog nung nilagyan ko. Pero pwede siya na pang hanging. So maganda rin siya. Sa ngayon parang nagtatalbos na siya. 3 days or 4 days ago na yan na tinanim ko diyan. Tapos itong another na rare na kalatya, yung tricolor na kalatya. So alam kong rare ito kasi tinitingnan ko yung mga kalatya simula nung binigyan nila ako, tinitingnan ko siya yung kung alin yung mga rare. So mostly yung nabigay nila sa akin na kalatya, rare siya. Tapos meron din ako dito yung ito kalatya rin ito. Malago na ito, dati na sa akin. So marami na nga akong binigyan yan. Kaya lang yung sa akin di lumalaki, yung nabigay ko lumalaki, hindi ko alam ba't gano'n. Siguro dahil sa soil na nataniman ko. At mayroon din akong kaladyum na bagong kaladyum dun, kapromdi. Nasa gilid. Isa sa mga bagong halaman ko dito. Hindi lang yun mga kapromdi, mayroon pa akong papakita sa inyo. So hindi ko pa siya inilalabas kasi ang dami-dami niya. So hindi ko alam kung saan ko siya itatanim, kaya maghapon gagawa ko ng paraan para maitanim ko siya kasi baka malanta, baka mamatay. Napakadaming binigay sa akin. Ito talagang rare ito. Talagang maganda siya at talagang masasabi ko na rare kasi sinesearch ko siya sa online sa Google. Talagang rare siya. Ito mga kapromdi. Nasa loob pa siya ng kubo ko. So, maraming binigay sa akin. Siguro naman kilala nyo ito yung pag nakita nyo itong bulaklak na ito or bunga ng isang ito yung pitchil na tinatawag. So binigyan niya ako ng 3 piraso. I think 1, 2, 3. Tatlong puno ng pitchil. Tapos mayroon pa siyang kasama ng sinamahan niya pa ng isang yung parang ito kapromdi, yata to, aguo, parang ganun, or pine tree. So gusto ko to. Ito yung pinaka gusto ko kasi talagang gusto ko kasi yung mukhang malamig yung bahay ko, kaya sana mabuhay ito. At gagawa ko ng paraan para maitanim ko siya ngayon kasi baka mamaya malanta. So bukod dyan mga kapromdi, mayroon pang another orchids na binigay sa akin. So marami. Baka hindi ko to hiningi kapromdi. Talagang binigay sa akin binigay talaga ng kusa. Duman ako dun sa dahil mag-upload ako ng video dun sa mataas na part ng lugar namin. So tinawag niya ako. Marami daw silang halaman. So binigyan nila ako kasi naghunt yata sila sa gubat. Kaya yon. Tapos alam ko mayroon pa yung isang halaman dito. Ito kapromdi, hindi ko alam kung halaman to, pero sabi niya basta kunin ko lang. Basta kung anong bigay nila kunin ko lang para mayroon din ako. Yun, ang dami kong halaman dito ngayon. Saka ito, yung dahon niya may pagkapatig. Hindi to familiar sa akin, pero
Marami kasi akong nakikitang ganitong dahon sa may mga ilog, pero plain lang yung dahon nila, hindi ganito na parang green, tapos parang damit ng sundalo. Yan iba. Tapos ito yung kapitbahay ko naman, ang dami yung binigay sa akin. Ito. Yung ano, yung algo Nima yata nito, Algumina yung tawag nito. Pero hindi naman siya ano sa akin, hindi bago sa paningin ko kasi marami naman nitong diyan sa mga bahay-bahay. Naging parang alam ko sikat siya ngayon. Even itong pichel-pichel, hindi naman ito ano sa akin, hindi na bago ito sa akin kasi dati naman ako nakatira sa ano sa gubat, malapit sa gubat. Hindi naman usually na talagang gubat, pero malapit sa gubat, saka nakakita na ako nito before. Pero ngayon ang sabi niya sa Google, yung tinitingnan ko ay yung pitcher ay isa sa pinaka rare na halaman sa buong mundo. So totoo yung kaprom research nyo, baka sabihin nyo nag ano naman ako, sabihin nyo, or pwedeng ano pwedeng maging rare sa ibang lugar pero hindi rare sa ibang lugar kasi karamihan dito sa atin ano sa Pilipinas tropical, talagang maraming ganito dito sa atin, pero sa pangkalahatan rare siya, so bihirang-bihira na yan sa buong mundo kasi kadalasan sa tropical lang siya tumutubo. Saka meron pa ako dito sa ano aking lababo, so yun din, ibang tao rin naman nagbigay nito. So yung dahon niya ay may puti-puti. Tapos parang katulad din nung isa na pinakita ko. Tapos mayroon din siyang kasama na pichil-pichilan. Ayan no. Kaya ang dami-dami kong pichil-pichilan. Kaya ngayon maghahanap ako ng matataniman nito. Siguro yung ano, yung balat ng niyog yung kukunin ko. Welcome to my world.